Helga. Nasaan yung sa ko? Hello po, kain. Ano? Ito, ano? Ha? Meron po na naman. Kain po, kain tayo. Yan tayo na. Food for today's Malaglag po sa harap. rice, may bangus, may chapsuy din. Chapsuy, saka ano, paksiw. Paksiw yan, ano? Sardine. Paksiw yan. Yan na. Yan yung rasyon niya kanya ngayon. Hello sa 4 viewers. At hati kami nito kasi Sige na. Ako lang taga-ubos ng ano niya. 7 viewers. Ako lang taga-ubos ng tira niya. Pero dapat damihan mo na kasi magpapasting na po siya ngayon. maano talaga mahinaan. Sige lang. Sige na. Magpapasting na siya. Kasi baka mamayang madaling araw ay opera niya na. Ano yung ginawa kanina? CBC. ECG. CBC. Nag-ECG na kanina. Pero binlibo ni Lo, kain ng mabuti para may lakas ami. Kaya rin ni Hello. O, magano na. Kasi nagsabi na yung doktor po na ano, magpasting na. Mamaya. Kaya sabi ko niya kumain. Kumain na mabuti. Ang bilis ko kasi mabusog. Sige na. Kuya Born, hello. Kuya Born. Parang Jason, shoutout. Shoutout po sa inyong lahat. Wala nang limit yung live natin. Tapos na yung ano, yung challenge. Ang limit mo lang kung mabusin tayo ng load. Oo. Yun, pa-support po ng ano, ng mga vlog ko dito. Yung tira mo nga lang. Para may sawarin din tayo sa December. Ay, December na yan. Oo, December na. Ito. Kasi yung challenge na ano, November. November namin masasahod yun. Kaya sinusubukan ko pa rin mag-vlog ng ano para ma-update. Tapos may kung may ribbon yung pumasok para may kitain din tayo sa December. 10 viewers hello. Shoutout bro Rini at Kuya Ruben. Kanina tulog ka, nag-live ako. Wala akong makausap. Nakatulog lang ako ng solo. 10 viewers hello po. Wala akong makausap kanina. Rini hello. Try ko nga akong mag-live. Sino nga nakausap? Kaso si Kuya Roel. Ito si Kuya si Kuya Rini. Kuya Born. Di si Kuya Roel nga. Si kasi ano, Isagani. Ang nag-tune in. Kaso pinatay ko rin. Sila Tony, operahin natin. Opo. Bukas po. Baka bukas madaling araw. Wala pang oras. Si Robin, hello, sabi ni Kuya Rene. Tapos pinatay ko rin kasi tahimik. Wala nga siya baka gising yung mga pasyente. Hindi. Kasi mahina na.
Kumain ka ng kumain. Kasi nagtinapay na ako eh. Tapos may ano, abangan nyo sa vlog ko. May i-editin ako mamaya kasi may nakita ko dito na kakilala ko. Naka-confine din. Dalawa yung nakita ko dito. Yung taga sa amin na ano yun, halos isang taon na rin yun dito sila naka-confine kasi cancer. Cancer ba yun o leukemia? Nakita ko sila dito. Saan Yung sila yan? dyan sa ano, kabila. Dyan sa Fifth floor. 5th floor. Nakita ko yung kapatid yung bantay. Kasi alam ko ano yun, Navy yun yung kapatid eh. Siya raw bantay kasi weekend. Siya nagbantay. Kuya Leonard Baldosa, shoutout po from Digo City, Davao. Shoutout po sa mga taga Davao del Sur. 12 viewers, hello. Liga Megalab, shoutout. Yan, wala na tong tingin-tingin sa oras. Diretso na to. Dire-diretso ang kantuan. Oo. At yun, thanks God at okay na yung anak ko, magaling na siya. Ganun Salamat. yung update ko sa mga Mm. ano. Kasi Okay na. kahapon, di ba, may nagtatanong sa Oo. test na ito. Balak ko na sana Hospital. dalhin ng ospital kahapon. Tawagan ko na sila. Tapos pinag-albularyo, okay na. Okay na siya. Naalala siguro nung kapatid namin na panganay kasi namatay na yung panganay namin. Kaya ginawa ko kahapon Marami po yung ganyan Oo. pag-undas. Pag undas nagkakasakit yan. Hindi namin alam. Pero, Lagi, taon-taon po. Kasi sabi po sa mga Mga ibang din naniniwala sa ganyan. Ibang relihiyon. Hindi po namin alam. Basta undas. Sundas, lagi yan. Parati yung ganyan nagkakasakit. Tapos yung kapatid namin yung ano. Yearly talaga yan. Kaya, Kaya- expected na talaga namin. Kahapon bago kami pumunta rito, dumaan muna kami ng ng simbahan. Nagsindi ko ng kandila. Tapos sabi nila mama, pinalbularyo din, okay na. Ano yung operation niya? Erlang, Kasi yung pinsan ko nagkaroon ng ear infection, damay pati yun. Di, Hindi ano? po kuya po, dapat talagang ano ko dito, check up talaga sa ears talaga. Pag CT scan po, yun, nakita na bumalik yung polyps Polyps ko kasi niya. damay pa lang, CT scan ng bumalik yung sa no. Yun po nakitang bumalik yung polyps. Kaya yun po yung unahin. Tapos, yun po, hindi kasi pwede ko nang hintay ngayon. Dapat yung ilong talaga. Salamat sa Diyos po, sabi ni Kuya Leonard Baldosa. Tapos yun, nakita ko na kahapon yung sa loob ng ilong niya. Kasi kahapon, ako pinahawak nung cellphone kasi yung may ipinasok na camera sa ilong niya. Tapos ako naghahawak, pinahawak sa akin nung nurse. Doktor yun. Doktor ba yun? Nakita ko yung loob, yung dito niya, itong dito niya sa kaliwa. May mga bukol-bukol sa loob. Yun yung polyps. Yun yung polyps. Tapos ito naman sa kabila, di makapasok yung pinapasok. Di kayang pumasok, magang-maga yung dito niya. Magang-maga yung ilong niya dito. Kaya yung sa kanya, parehas na dalawang ilong. mas grabe yung dito sa kanan. Mas grabe. Magang-maga talaga. 13 viewers low. Kaya yun, naglalaro-laro na yung anak ko. Sabi ko, wag na muna maggalaw-galaw. Tapos bukas, sinabihan ko sila na wag na muna papasukin. Wag na muna nilang papasukin para mapahinga. Saka naka-exam na rin naman sila. Oo. Bago matapos yung Undas, hindi bago mag-celebrate. tapos na mag-exam. Grabe. Maghapon, yo, si Alamid. Maghapon pa lang ako dito, tapos magdamag. Namamaga yung paa ko. Hindi kasi nakaangat eh. Sabi ko nga sa Oo. kanya. Kasi
Pwede ko maglatag dito sa baba. 6 p.m. to 6 p.m. Mm. Sabi ko sa kanya, kumuha ng karton, manghingi dyan sa mga ano, kasi may mga karton naman na hingi dyan sa 7-Eleven, sa mga stores. Hindi siya nakalimutan once matapos ang operation, apply yung serum. Opo, opo. Thank you po sa ano. Mag-apply thank you po sa advice, kami. Kuya Tony. At sana po kung may alam pa po kayong pwedeng puntahan dito. Kasi medyo nakalimutan ko na talaga. Malasakit daw. Oo, doon lang yung sa baba. Kasi Diba? yung Pagpasok mo, kanan ka. Yung malasakit yung nakita ko nga kanina, nakakilala ko na na may tubig yung baga ng mama niya. Yung bill nila umabot ng 60. Tapos nag-apply sila ng malasakit. Parang wala silang binayaran nata. Pero tapos, yun na nakalimutan. May lalakarin. Tapos Interview. ibinalik nila ulit. Ngayon, nung mag-isang linggo na sila dito ulit. Kasi nanghihina yung magulang niya. Yung taga-Samar nga. Tapos yun nga, basta tingnan nyo lang may vlog ako na ginawa. Kuya Rini. Walang ako connect sa wifi dito. Namagayong pa ako. Tapos kagabi, ginising ako nung Nag-live ka ba, Kuya Tibo? ginising ako nung nurse. Sabi sa akin na, maghanap ka ng karton para makahiga ka kasi mahirap yung ginagawa mo. Oo. Kasi ganun talaga ginagawa ni Papa dati. Ano na yung Sa ilalim na natulog din si Papa. Nung first operation ko, kasama ko sa Papa. mula to pagkagising ko, yung pa ako, di nakasya sa chinilas ko. Hindi na parati kasi Namanas. Tapos, naglakad-lakad ako kanina, medyo okay na. Tapos grabe, nakakagutom. ako pa naman, parati ng gusto. Hindi nakakagutom talaga. Na walang ginagawa. Kain ka na. Bubog na nga ako. Alamid, mag-live ka. Maglalawag ko yan. Pero Daudan. Amo ay shout out sa lahat. Shout out po. Ikaw na nga muna kumain. Ako kaya ko. Bubog na nga ako. Mamaya, di ka na pakakainin. Para mamaya busog ka pa rin. Kuya Roque, nagmungalala ako. Pwede ko lumabas. May mga tinapay dito. Dito, tinapay. Dami kong binili kaninang tinapay. Tapos pinamigay ko yung iba. Ay, Kuya Hawk, hello po. Pinamigay ko kanina yung ibang tinapay na binili ko. Hello sa lahat. Boss Rini Amo. Thank you din po Kuya ko sa bali-bali ng mga. Oh. Yan, tapos na yung challenge. Tapos na. Panibagong naman tayo. Panibagong vlog. Jacket daw kay Kuya ko. Kasi ni Kuya ko. So, sige yun. Kuya Ruel ba? Wala pa kay. May jacket na si Kuya Hawk eh. May jacket din si Kuya Ruel. Wala pa pong nagko-comment kay Kuya Hawk. Kapag sa malasakit, refer pa kayo sa PCSO at hindi lahat ng sasagutan may instruction ay sa PhilHealth. Sa PhilHealth. Tapos as mo sa PhilHealth, lahat ng pag nakahiga ka parang bisan. Opo. Mamaya nga maghanap ako ng panlatag na karton para makaunat yung paa ko. Talaga kasi kanina. Nakaano kasi, Pagtingin ko, ba't umaga ka ako? Isipin mo di ba pag bumabiyahe tayo, di ba pag natin ako, namamaga rin pa ako. Kasi nakababa lang. Sir, Kuya Ruel, show pala yan. Sabi ko na rin. Okay. Nagre-reveal Sorry po. Nagre-reveal na tayo ng mga name. Yan po. Pero yung isang account na hook, nakaano na po yun. Naka-jacket na po yun. Salamat po sa mga pakulay nyo, Kuya Hook. At kay Ma'am Hershey. Sa lahat, Kuya Robin. Thank you. Siyempre kayo din Kuya Rene. Salamat sa mga viewers.
At sila Kuya Noli naman yung ano ngayon naka-challenge. Pasensya na po kung ang upload na po. Comment. Kung ang ma-upload na po, dalawa o isa lang po per day. Susubukan ko lang yung mga upload dito. Try lang po mag-upload. Basta may upload ako. Kasi alam kahit mahina yung views, mag-upload pa rin ako para di natin mapabayaan yung channel. May update din tayo sa mga bakit ang bilis ko mabusog? Kainan mo lang kainan yan. Hindi ko na nga ako eh. Pinipit ko na nga. O pwedeng lumabas, Hindi ko na talaga ako. may tinapay. Yung saging ubusin mo. Gusto mo ng apple. Maya na. Kapag ano. Kaya Hindi talaga ano. apple o kaya Tinatry ko din kumain talaga pero ano. Masarap na yung pagkain. yan ka lang. Kain mo na. Para may solid mo. Sinusolid yan. Mangga. Opo, Lord. Jason, ako po yung talagang nahulog kasi isipin ko kaya bumili ako ng bala. Sa armas ko na po ang bala. Salamat po Kuya Hook and Kuya Ruel. Kuya Hook, aka Roel. Salamat. Hindi naman Salamat po pinapansin Lodi ni Jason sa Lodi ang pag-jacket. pag-comment ako. Bakit? Baka baka mabilis lang Kuya Rene. Kasi ang bilis ng comment section ni Kuya Noli pag lalay. Salamat lang. Mangga gusto mo, mangga. Nakamangga tayo nun. Ikaw nga yung Nakakaubo yung mangga. Lalo yung kulay yellow na Ayun, pangalawang araw na ngayon dito. Hindi ko akalain napalaki nitong PGH. Laki yan, nandun sa dulo. Napakalaki nitong PGH. Pero nagulat din sila na may dalawa akong kakilala rito. Yung isa taga sa amin. Dito sa kabila, ito iba pa to niya. Doon, may cancer. Pero dyan ata sinasabi mo baka nandyan. Nandyan, Kasi fourth floor eh. Wala nga ibang building Oo. sa kabila. Cancer patient ang nandyan. Hanggang ward ganito eh. Ito na lang, ganito sa kabila po. Sa baba Yung pa, to sa Kapor, siya. magkasama doon. Sa baba, may peto pa. May kabila pa yan. Amo. Kain ka na para makasuulit natin. Sige. Kasi hugasan pa to eh. Ayaw mo na talaga. Binabalik Ako lang taga-ubos. Kasi sayang man yung iba. Hindi naman pag yung iba, narasyon. Yung mga kasama namin dito, Sayang yung pagkain. hindi nila kinakain, tinatapon lang sa Babae doon. Sinulit ko yung pagkain doon sa lagay. Nakaplastic talaga. yung iba nga tinapon. Sa pagkain sana in-offer na lang doon sa katabi. Kung gusto. Kasi sayang yung pagkain. Hindi, ubusin ko na. Dito, kapalit tayo. Palit tayo ng pwesto. Ako pwede na akong ilabas, malakas na akong kumain. Pwede na akong ilabas. Ay, si Ate Margie, Kuya Roque. Kuya Roque, wala pa pong time, pero bukas na po yun. Wala pa pong time. Siguro mamaya Pero po. bukas sigurado po. Pag kasi pag malapit na po mag-start na yung fasting wala pa pong fasting na sinasabi. Kain po tayo, kain. Nag-aubos lang ako ng pero na. Pwede na akong ilabas, wala akong kumain. Ganyan ko nga yung tubig ko. Mamaya na. Comment po kayo, comment. Kung ipagdasal ka namin. Thank you, Kuya Ruel. Ay, Kuya Roque. Mga bro. Kung wala na mga marites kasi. Sino ba yung mga marites na yun, Kuya? Pa-shout out from Saudi. Ay,
Thank you po. Di ko po. Shoutout po sa mga dyan sa Saudi. Di ko maano eh. Di ko ma-pronounce Ano, yung ano. Beats, G-Beats. Nagpakulay din po yun si Sir. Sir, oh mama, sorry po. Shoutout po sa inyo dyan. Salamat po sa supportan nyo nung naka-challenge ako. Thank you po. Wait lang, ililista ko lang yung tubig ko. Nakalimutan ko. Kasi bawat inom niya dapat nakalista. Twelve. Ayun o. Ayun o. Hmm? Ano? Yun nga. Makain. Sayang. Sayang yung pagkain. Tinatapon niya talaga na ano. Walang bawas. Naka-plastic pa talaga. Mayaman yan. Baka ano. Sayang naman. Ako yung nasasayang sa mga ganyang pagkain. Mayaman yan. Meron pa siya dyan. Ay, may comment si Ate Margie. Kuya Eliseo, hello daw. Sabi ni Ate Margie, Makbay, shoutout po. Sabi ni Ate Margie, shoutout sa lahat ng pumasok. Thank you po sa lahat. Silent viewers, shoutout. Sabi ni Kuya Rene. Kuya Raben, hello po. Sabi ni Ate Margie, kitang-kita ang bakas ng aking ano. Mamaya paka kain lakad-lakad na ng mga halabas para di maggatong pa ako. Ganap ka na ng karton. Ano, Maghanap lang ng karton. ano ulam mo ba yan, Jason? Ano yun? Dara. Chop suey, tsaka ano? Paksiw na bangus. Dara ni amin na ano, sa piyo saka bangus. Di ko nauubos eh. Di ko ano. Ay, si Kagrasa TV. Hello po. Yung Kagrasa. Ay, Kagrasa Idol. Hello po. Kain po. Ay, Mamaya-maya pwede na maligo. Sana hindi pila sa paliguan. Kagrasa TV. Hello daw po. Sabi ni Kuya wala na Rene. tayong limit sa ano. Wala Congratulations na sa tayong inyong lahat. limit sa live. Sarap naman yan, kiss. Tira ko po yan. Hindi ko po Dara maubos niyan, laras eh. yun. Yung rush yun sa akin. Hindi ko maubos talaga. Parang bilis ko kasi mabusog eh. Kailangan kasi uminom ng tubig eh. Saka madami din kasi ang ano. Madami din yung kanin kasi. Meron, ano, Amo Kagrasa TV, thank you daw. Sabi ni Kuya Rene, congrats paring Jason. Congrats sa atin. Congrats po sa Congrats inyong lahat at na-survive ang 1 month. Na-survive yung challenge, naka-graduate. May na-kick out pa last kahapon ba yun? Si Jacket mo na grasa. sino ba yan? Angel ba yun? At Kabugay ba yun? Siya ba yun? Tapos naman eh. Hindi nakapagpasa ng revenue. Hindi nakapagpasa ng revenue. Tapos naman eh. Pero consider na ano pa rin natapos yung challenge pag ganun. Hindi, kick out pa rin. Kick out pa rin. Sayang last day na sana. Ako, nagpasa pa ako ngayon. Bakit ano pa din yan? Kasi mag-announce pa rin mamaya. Baka kick out ka din. Knockout. Bakit sinabi na pa? Sabi na namin mag-live. Lahat-lahat.
Salamat po sa jacket, di na maginaw. Sabi ni Kagrasik TV. Madami yung pumasok ngayon. May i-discharge din ng mga ano. May mga madi-discharge na din. Ilan-ilan na din sila eh. Nagre-ready na sila. Ayun yung dalawa tsaka yung Sunod katabi. tayo na uwi din. Natawa si Kuya Rene. Hello, Sana Kagrasa. pagka-opera sa kanya, palabasin na kagad kami. Hindi pa yun. Parang iba na nga ngayon eh. Parang kailangan 3 days. Feeling ko, 1 taon na ako dito. Grabe ka naman, natulog isang gabi pa lang. No? Kasuki Margie, mega love shout out daw po. Sabi ni Kagrasa. Sakit sa katawan. Hindi ka kasi nakahiga ng maayos. Ako masakit sa higa. Hindi Hindi kasanay kami lang nakaupo. Sakit sa Dan katawan. sub na ako sa'yo, pares back po. Salamat. Sabi ni Kasuki Margie. Sana walang pila. Masarap maligo ngayon tapos matulog eh. Isa lang yung paliguan niya. Salamat po. Sabi ni Grasa. Ito yung maganda panoodin yung ano, yung challenge ngayon. Kasi ang ganda din yung challenge ngayon kasi mga bigatin din ang mga kasama sa challenge. Pero medyo pataas ang ano, challenge talaga. Ang ano ni Japper. Maganda nga yung ganyan para challenge talaga. Sab na rin kita Kagrasa. Sabi ni Kuya Rene. Hello. Maganda yung ganyan. Dapat ganyan na lagi. May ano sila, may Kuya Kuya Romel, Romel. hello. Wala tayong kantahan Kuya Romel ha. Baka mag-request ka na naman ng paubaya ni Moira ha. Wala tayong kantahan po. Pagbalik. Kuya Billy, bro Rene, essential na late na naman ako sa lahat. Busy ata si Sir Billy always. Done na po sa Pinagkagras. Pag uwi po namin yan, unlimited request po kayo ng kantahan sa kanila lang. Wag niyo na po ako i-request na kumanta. Yun, Ate Cherry. Ate Cherry, hello. Magandang tanghali. Parang Jason, hello. Sabi ni Kuya Billy, alam na yan, ma'am. Sabi ni Romel Nermahi. Request ka na lang po pag nakauwi na kami. Walang humpay na live. Sa kanila lang po kayo mag-request, wag sa akin. Pura ako live niyan kasi Hello, Ate Cherry. Sabi ni Kuya Hook. mag-i-stay muna ako sa bahay kasi di naman siya pwedeng maggalaw-galaw doon. Hindi kaya pa rin yan. Na puro pa kaya. Ako naman yung Kaya yan kasi ilong naman, hindi naman sa mga physical Hindi yan pwedeng mabigat. Tatanong ako sa doktor kung ano mga bawal. bawal ninyo. Ate Margie, hello, sabi ni Kuya Billy. Natatawa si Kuya Romel sa pinagsasabi ko. Ako lang taga-pindot ng kakantahin nila. Mag na lang po kayo sa akin mag-request kasi baka bumagyo. Kain po tayo. Ang dami pala nila, 23. Po. Sa mga silent viewers po, Marites dito ka na. Sino ba nag-ano ng Marites ni Kuya rin eh? Kuya rin ni Kuya Billy, Kuya Romel. Sabi ni Ate Cherry, bumagyo ng palipad. Pag Kuya Romel, maawa ka sa akin. Ate Margie, sabi ni Ate Cherry, Ate Cheng Cheng, wala sila Kuya Benji. Bakit kaya? Busy ay Trabaho na. andyan lang yun. Silent viewers lang yun. Animang account nun ni Kuya Benji eh.
Ate Cheng, salamat, sabi ni Kuya Rene. Brother Hawk, hello po, sabi ni Kuya Billy. Kain. Inuubos ko lang itong karon. Sayang. Ayan na yung araw, medyo init-init na sa atin. Ayun, pasupport po sa mga ano, sa mga bago kong upload ngayon. Para pagdating ng December, may sasawa rin ako kahit maliit. Mag-upload ko ako dito. Para tayo nagmamakaawa panoodin yung vlog mo. Hmm. Simula na ngayon. Ate Cheng, hello daw, sabi ni Kuya Billy. Ate Margie, tamsaktan, Bukas sabi ni pa Kuya ni bagong Romel. ano na yun eh. Mga brother, hello sa inyo, sabi ni Kuya Rene. Kasi yung dollar na papasok ngayon, yun pa rin kasama pa yun dun sa ano. Pag live bukas. Ito, pag mag-upload ako ngayon, bukas na yung papasok. Panibago na yan, no? Panibagong ito na naman. Para sa December na to. Parang hindi na nag-gin bilog si ano, Kuya Rene. Gin... Sorry nang nood ako lagi sa inyo. Salamat po, Jerry. Ate Cheng. Vlog tayo. Thank you sa lahat sa mga suporta sa channel ko at mga suporta palagi dyan. God bless. Nag-loading nga po. Tulog po yan. Oras. Wala na. Dito lang tayo parating nagla-live. Di pwede kasi may medyo bawal po. May mahahagip tayong ibang pasyente. Kasi dito bintana to. Bintana na to eh. Walang... Basahin ko muna to. Ako na. Usapin Ako na. mo sila. Ako na. Ako na nga. Ako na. Ayaw niya eh. Ha? Tapon. Sabi. Sana matulog yung natin basa. Kasi bawal na magsampay dito sa ilalim. Walang sampay. Dito lang sa cabinet namin sinampay yung basa na konti. Pero hindi na siya hindi pwede maglaban. Itulo eh. Kuya Maki, hello. Wala pa po si paring Jason. Nililigpit pa po yung yung nilagyan ng pagkain. Ibabalik po doon pero dapat hugasan. Hugasan yun. 15, hello. 16. Palipad na may naku yung mga mahal na sponsor. Kuya Romel, kahit wag na po kasi tapos na rin naman po yung challenge. Lang. Kasi tapos na rin naman. Kuya Maki, Kuya Hawk, hello. Sabi ni Ate Cheng. Bro Maki, shout out sa Kuya Rene. Malabo po. Bro Maki, hello. Sabi ni Kuya Pili. Nasanay tayo magtingin-tingin ng oras, pero wala na pala. Kompleto ng mga brother ko. Sabi ni Kuya, sanay tayo tingin-tingin sa oras kung tapos na. Hi po, Ma'am Cheng. Sabi ni Kuya Mark, pang-snack pagbalik nyo, kantahan agad, diba? Sana po maano kasi yung kantahan ko all metal. Fiesta na eh sa amin. Malapit na sa 27, fiesta sa amin. Tapos, sana makabalik agad kami kasi para, yun nga po yung parati namin sinasabi sa inyo na isang beses lang mag-fiesta sa amin at doon talaga kami bumabawi talaga ng tinda. Para pag December, yun nga po, may kami, may mahuhugot ba? Pag, alimbawa, pag Pasko, may kami anak namin, dun sa alaga ko, kaya pang bili ng, kasi pag
pag December talaga, masarap masarap ng yung nakakatanggap ka ng gift kahit simpleng bagay. Yung makapagbigay ka ng gift. Advance Happy Fiesta, sabi ni Kuya Romel. Tapos sa kasi 27, pero yun nga yung last week ng October, di ba po nag-vlog na din namin na sobrang daming daming okasyon, daming pwedeng pagkakitaan, daming taong bumibili. Yun po, kaya inaanon talaga namin ng tinda. Kaya sana makabalik agad para Grabe lakas ng lakas ng tindang balot nila Papa kagabi. Ubos yung 300 pesos. Sila nagtinda eh. Kasi pinaano lang muna po namin dun sa bahay kasi gawa ang sana magbabantay dun sa anak namin. May kulang pa Brother Bern, wala. Nauna na po si Kuya Bern, nandiyan lang po yung Kuya Billy. Wala sila Kuya Julius, pero alam ko nandiyan lang yun. Naka-silent Yan ba, Julius lang. Ay, ayun ba si Kuya Bern? Kanina pa ako nandito. Challenge viewers. Kasi nauna yan si Kuya Bern eh. At syempre, Kuya Bern, thank you talaga. Hindi pa kami makabili ng ng Jollibee. Naglabas na lang. Kasi po Di makaalis-alis. Lumabas man ako madalhin. Oh, Ate Marlene. Ate Marlene, hello. Oo nga pala. Kanina dito. Oo nga, si Bro Bern. Akala ko wala. Kasi po mamaya, magpa-fasting na ako eh. Pero siya, pwede siyang kumain. Sabi ko nga sa kanya, sabi, medyo may kalayuan kasi yung Jollibee dito talaga papunta doon. Sabi ko sa kanya, sumakay eh. Saka na, ayaw ko muna maggastos-gastos. Baka kulangin yung pera natin. Paglabas Okay na naman po, Ate Marlene. Ate Cherry. Si Marlene, Kuya Bern. Ate Marlene sa Ayos naman. Medyo naninibago lang ako. Ako yung naninibago. Naninibago saan? Yun nga, na lagi nakaupo. Namaga yung pa ako. Kaya nga dapat kasi tinaas mo yung paa mo kagabi. Kasi baliktad ako matulog kagabi. Hindi ko alam bakit pag di ako makatulog sa sa higaan. Baliktad talaga ako natutulog. Sa bahay niya, sa higa ako natutulog. Yun nga nasabi. Ate Margie and Ate Cherry, sabi ni Kuya Bern, mga brothers, sino pa member yan? Nandiyan lang yun sila Ate Maris. Diyan lang yun. Busy. Naka-silent Busy na. yan. Kasi baka nagtatrabaho. Saka si Kuya Julius. Julius, andyan yan. Kuya Jaime. Kuya Jagger. Kasi Nanonood lang yan. Silent viewers lang sila. Minsan kasi di Kasi ba mga busy sa work. gantong oras, talaga. Gabi mo ba sa kanila pag ganito? O dinner? Baka gabi. Kasi si Kuya Jaime pag gantong oras, nagdadrive eh. Ate Che, Parang parang hindi hindi sanay. sanay nakapulong. Kaya nga, Parati, dito sanay, kailangan kumilos-kilos, maghalo ng simento, ganyan. yung kanina, Pok, ganyan. pinabili niya ako ng, pinabili mo? Gamot, pang spray. Ah, Naggala-gala muna ako. yun, sabi ko, dun ka sa kung nandiyan ka sa Robinson, kahit medyo malayo. Ayan o, so iikot ka talaga. Mamaya hapon lakarin ko yun, tapos Tingin-tingin ka maghanap doon. ako ng panlatag na karton. Bro, ngayon ay marami pa wala. Bakit brother lang hinahanap mo? Wala bang sister? Sino? Sabi ni Kuya, baby brother naman. Sinabi mo si Ate Maris. Wala si Ate Maris. Kaya mo, baka lumagpas tayo. Kasi wala nang lagpas-lagpas ngayon. Sige po, Q&A tayo po. Mag-question po kayo. Kung kahit sa anong aspeto ng question. Baka yung iba na ng baseball kaya absent. Baseball. Sa ibang bansa kasi yun yung uso talaga eh. Shoutout Ate Maria J. Ma'am Maria J, hello po.
Kay Miss Cristiano family. Kuya Dali po. Kay Kuya Obet. Kay Mr. Secret. Mr. Secret. Ito na po. Kay Miss NYC. Ito Miss na po NYC. yung, Ito na yung ano. pabalik-balik namin dito. At Bukas, ano na. salamat po sa lahat. Championship ng baseball ay sa natin Cheng. Sa ibang bansa, yun yung uso eh. Dito, PBA. Ha? PBA dito. Topada. Matupada ba? Anong business? Topada yung uso dito sa Pinas. Sama kasama brother and sister sa Pilipinas rin eh. Uso dito sa Pilipinas, topada. Sabong. Sa probinsya lang yun. Pati dito sa Maynila. Pero karamihan dito yung dito pada eh. Yung nasa talaga, arena. Di oh. Di. Tatagig nga. Usong-uso yun. Doon Las Piñas. Kasi nakakatakot yan. Di ba may mga ano yan? Yung, Yung ano, inuhuli. yung may talim sa paa ng Oh. mga Mga busy lang siguro sa work ng Yung mga mga brother ano, and sister. silent, naka-silent lang din ba yung ako. Si ano pa, si Kuya Freddy pala. Nakakalimutan ko kagabi, inisip ko yun eh. Mga Maria at Marites tayo. Mario Castaño. Sabi natin siya. Hindi po, tanong lang po kayo yung hanggat kaya namin ano. May kapintuan na. Hanggat kaya namin masagot ng mga kwento. Alas kami lang dalawa dito nag-ano, kikwento-kwentuhan. Ayan, tawag. Minsan nga walang pintuan, puro nakasilpon. Pampalitas ano lang. Ito, maghapon na naman ganito. Masarap mag-live. Sana naman. Bala ko ang bumili ng speaker sa labas, tapos mag-live kami, sayawan dito eh. Isali ko yung mga pasyente. Baka may panoodin kayong makaiba. Masarap sana madaling araw mag-live. Kanina nga, nag-live ako, tulog ka. Pero rin yan si Father Hook Rogel. Siya ngayon ang nagpalit ng city. Hmm. Pero paayos niya po yung kasi madami ata kayong na-reveal tuloy yung tunay na pangalan ni Kuya Kuya Hook. At natatawa bro rin eh. Sabi ni Kuya Maki Gonzales. Si hindi na nag-ano sa atin, nagpo-comment. Sino? Yung mga una natin na nanonood sa atin eh. Sino ba? Si LB Hapa. Yan, Ah. naalala ko siya. Kuya Ate Kenneth? Cheng. Ayan, si Kuya Kenneth. Ate Cheng, pasayawin mo ang mga nasa orthopedic section. Baka imbis ma-operahan ako, Ate Cheng, baka dalhin tayo sa Minta. Baka dalhin tayo sa... Parang kakaiba nga yung live. Vince, eh. Parang kakaiba yung live. Vince Levy, Vince TV. kumusta dyan sa LA? Malamig pa ba dyan, Vince? Sa LA daw. Parang Vince, dito lang tayo. Para rin dito ang setup natin kasi sa likod ba. Bawal kasi mahagip sila. Hindi ko nga alam kasi di pa kami nakikita ng doktor na live. Hindi, sabi ba bawal dun sa rules, bawal kumuha ng video kasama ang pasyente, doctor or nurses. Pero yung sa atin naman, kasi yung rules lang naman nila. Saka sa naman tayo. Dito sa... Parang kung dumaan sila dyan sa likod. Hindi yan Hagip pa dadaan. rin. Walang May dumadaan minsan dyan. Ate Cheng Beans, hello daw. Tawa brother Beans. Wala akong pasyente dito sa likod. Nung ko, doon ako sa kabila ko. Doon sa isang Tapos sa pag-uwi namin, pag na-opera na, pag pinalabas na, mag-grab na lang kami. Papuntang Santa Mesa para hindi na papalit-palit. Nung mag-grab, hindi nga tayo marunong maggaganyan. Bubuk nga tayo niya, no? Ni kuya mo. Ang kapatid na yung magbubuk. Sinabihan ko na yun. Papabok na lang kami para hindi palipat-lipat. Wala na tayo sa bukid. Hindi tayo makaano. Ate Cherry, sabi ni Vince, TV official. Rohok, hello, sabi ni Kuya Maki.
Dapat talaga laging nakaangat yung paa. Ayun, no, itaas mo doon, no. Tinataas na dyan ng paa. Nakangalay talaga. Taas mo dito, oh. Pinit kasi mag-ano. Maglakad-lakad. Kaya rin na daw, sabi ni Vince TV, siya. Amo Vince TV. Sabi ni Kuya Rene. Sorry po sa mata namin nalikot. Ha? Ate Cheng, dapat talaga huwag kayong mag-public transportation. Opo. Pero parang feeling ko kasi Ate Cherry, malapit lang naman. Usanay lang talaga akong Nakit lang naman niya. Kaya nga mura ng... Tinanong ko yung kapatid niya kung magkano mga binabayaran sa ganyan. 200 lang pala. Hindi kasi may ano naman eh. Dito tatagos yun sa ganyan. No? Kasi dito pag ako, nung ako lang nagpapacheck up dito, nung hindi ko pa siya kasama. Di kahit ano, kahit, di ba pagkatapos ng opera, kahit diretso na muna tayo dun sa inyo, pahinga, saka na tayo magpunta ng Quiapo ulit para magpasalamat tayo sa ano, opera sa iyo. Oo, hindi tayo makakaano. Huwag na muna tayong dumaan doon. Pag ano na lang, pag okay na, bago tayo umuwi. Nung ano yun, nung pumunta, nung nagmamotor lang kami ng kapatid ko. Mabilis lang talaga. Kasi may dinadaanan siya mga ano eh. Shortcut. Oo. Kasi bukas, ano bukas eh. Magdi-diop yung kapatid niya bukas. Doon sa Martes. Sabi ko nga, dapat pala Martes, Miyerkules na lang siya mag-open. Dapat nga Martes, Merkulis na lang. Oo, i-check ko nga. Para kasi bukas kung halimbawa Para yung paglakad ng papel. kasi yun nga mahirap kasi hindi siya makakapaglakad ng papel. Mga pro-exit muna ko at may dumating na marites. Thank you, Kuya Bibi. Sige po, Kuya Bibi. Ingat po. Ang gagawin mo sa Kuya Bibi. Bye, Kuya Belly. Galing mo. Buti nga dito. Di mainit ang gusto. Ilang araw eh. Oo nga. Ayun na Doon, nga. dahil pag doon ka sa bunga. Wala din. Lalo sa kabila. Oo. Kasi hindi sila naman. Kami brother ko yun. Kung nangyari na magmamarites muna. Magmamarites. Yun nga naghanap nga sila ng ano, naghanap ng dugo. Ano sasalinan yung mama niya. Tapos yung kapatid niya pumunta na ng Red Cross. Naghanap ng dugo. Bibili. Di ba? Siguro dito walang stock na. Kaya sabi ko nga sana, dapat gumawa na lang sila ng donor. Oo, ganun naman talaga dapat. Oo. Kasi madami kami. Sabi ko kung hindi lang ako puyat, pwede ko magpakuha ng dugo ngayon. Bawal pa ako. Hindi pwede ba? Pwede na. May. May ako kinuha ng dugo. May, June, July, Hanggang kailan daw? August. 3 months. May, June, July, August, September, October. Pwede pala. November na eh. Pwede na ako kuha ng dugo ulit eh. Kaso puyat ako. Sabi ko, kung kaya ko lang ako, mag-donate ako ng dugo sa inyo. May nakita ko dyan yung kakilala ko. Nangangailan ng dugo. Medyo puyat ka kasi. Kung di lang ako puyat, Pero telebox ka dati. pwede. 6 na buwan na nakalipas. Simula nung nag-donate tayo sa isa.
pwede naman akong kunan na ulit. Pangilan ko na ba? 4. Naka-4 lang magdala ng dugo. Huwag muna mag-blood donation kasi kailangan lagi kang alert after operation. Sabi ni Ate Cheng, Ha? huwag muna daw. Bakit? Kasi kailangan alert ka na Oo. after ng operation. Yung ano po kasi Ate Cheng, nakita niya yung kilala niya. Yung nanay nandito sa ward 4 ba? Ward Oo. 4. Ano, kailangan daw ng donation ng dugo. Di bumibili na sila. Bumibili na yung kapatid niya sa sa Red Cross ng dugo. Sabi ko nga dapat may dala na yun na na estero kasi luwan na yun. Kaya sabi ko sa kanila, bakit kayo bumibili pa? Dapat naghanap na lang ng mga donor. Oo. Sabi ko, daming pwedeng mag-donor. Ako, di pa ako nagbenta ng dugo. Doon sa amin, pag nag-ano ng kailangan ng dugo, lalo pag sa barangay namin, makikita. Kasi ano yun, kumbaga tulong yun. Tulong. Tubig nga din mo kaya pamigay, dugo mo pa kaya. Tulad nung kinainan natin yung tuan ng mas. Tubig ayaw pamigay. Tubig lang. Kung gusto, pwedeng kumuha din sa tubig nila, dapat doon bumili. Ayaw nila malumi. Nakailang ganit na ako, di pa ako nagbinta ng dugo. Pero may nagsasabi sa akin, dapat to ibininta kasi libo raw. Libo. May points ka sa langit niya. Dapat binibinta mo. Pag binenta mo, may minus point ka. Ayun. Kaya Minus. makaka-recover lang naman. Bilis makaka-recover. Hindi din kasi sa amin, pag ganyan. Sa barangay? Sa barangay, pag nag-donate, pag may kabarangay ka, o kaya lalo pag kamag-anak, Oo. sa ano talaga, Stock yun sa BMC. sa Pondo. kumbaga sa ospital, pag may dinala doon na kamag-anak niya, mabilis lang maka-ano lang dugo kasi naka-record na yun. Pangalan. Pag sa kabarangay, pwedeng gamitin ng mga kabarangay namin. Hindi, Boro Barangay kasi doon, may pondong dugo sa sa ospital. Ang nangyayari naman, yung iba ayaw mag-donate ng dugo. Pero pag may na-ospital sa kanila, nagagamit nila yung mga dugo namin, pero dapat palitan nila. Ngayon, pag nagamit na nila, ayaw na mag-donate. Ayaw. Nakatakot takot kasi. Ayaw mag-donate, pero dapat palitan nila. Kasi nagamit na nga ng pamilya nila, tapos libre na nga lang. Natatakot sila kasi karamihan din po kasi na kinukuha na ng dugo, parang nangihina. Pag nervyoso kasi ganun. Kami na nervous. May kaibigan ako dati, hindi pa kami kinukuhanan. Mayabang-yabang. Nung tinurukan na nung injection, namutla na. Yung dugo din na lumabas. Kasi ano ba? Hindi na sabihin. Taga sa kanila. Yabang. Ay, ano lang, mabilis lang yan. Mabilis lang. Sabi niya, ilang days na raw nakuha na. Nung tapos na ako. Ano, tapos ka na. Tapos na ako. Siya naman. Pagtingin ko. Kahit na yung mga tanong. Natakot pala yung mga natakot pala yung Bulag tayong katawan. Ginuhat. Walang kamalay-malay. Yabang eh. I-check ko muna nga yung kapatid. Ginawag mo na mag-date bukas. Oo, Martes, Merkulis na lang. Para sure bull. Mahirap. Kaya pwede rin pwede naman na palitan niya ako dito tapos magluto ako din ng ulam Huwag na, ang dami ng pang... para may Ay, kainin si na. Kuya Elias. Hello, Kuya Elias.
nag-donate ako. Pero, Yung nahilo ako pagkatapos. nag-donate. Nag-donate daw si Ate Baka Cherry. tumayo ka kaagad Ate Cherry. Kailangan nakahiga daw. Kasi dapat yan, i-relax mo lang yung May hinit sa yung katawan mo. Ako nakailan na akong donate, 4 na. Normal lang po sa akin. Tapos, mga kwento-kwento na dapat daw pag nag-donate daw ng dugo, kailangan daw magbalot. Tapos uminom ng beer. Bawal pala yun. Ang ano daw. Oo, mga pintong barbero yan. Yan pinakang bawal kasi dito, bago ko kinuhanan, pinabasa muna sa akin. Tapos yung pinagpaliwanag sa amin. Bawal na bawal. Kada donate ka ng dugo, ganun talaga sinasabi. Pag may sugat, bawal. Bagong bunot ng bawal. Pero, Bagong tapos di pa nagwa 1 year na tato, bawal. Yung dati sinasabi nila kapag may tato, bawal daw. Bawal pag bago pa lang. Tapos bagong butas yung tenga, bawal. Pero pag taon na, ano ba yung tato, lagpas ng 1 taon, pwede. Pati yung butas ng tenga, pwede. Kasi ako may butas ako ng tenga eh. Pwede. Tapos pagka pagka kuha ng dugo, bawal uminom ng alak, bawal magsigarilyo muna para di mahilo. pero dito sa grabe ang interview. O Ang mga kasi sinisure talaga nila na sinisure nila na Matagal na ba? Ano yun, baka kinabahan ka ate. Baka kinabahan ka. Kasi, hindi maiwasan yung kaboy Oo. lalo pag sa hindi, dapat i-relax mo lang. Kasi pag kinabahan ka po, yung dugo lalapot. Lumalapot yung dugo. Kumbaga nabibilog. Bakit saglit lang? sanay ka na kasi kuhanan na. Nung kinuhanan pa ako na ang pag-donate ko dun sa lugar nila, ako lang mag-isa yung taga ron na nag-donate. Tapos kumuha yung barangay na 10 sundalo. 10 sundalo. Kinuha nila para mag-donate ng dugo. Ako yung unang kinuhanan. Tapos yung isang sundalo, nawalan ng malay. Baka Takot sa dugo. Di, takot sa dugo. Pinag-anuman nga ng mga kasamaan, paano kung mapalaban na tayo? Di ba lang talaga siya. Kasi Di, takot daw yun. takot talaga sa dugo. Oo, Kahit nagsabi mismo. Nagsabi. nagawala ng Nakahiga pa rin. Marami na nakatabot pa nakahiga. Yun nga po yun natin, Cherry. Kinabahan ka nun. Pero ako sa akin di pa ako nakaranas ng hilo. Kasi dapat relax. Tapos dapat yung katawan ganado. marami na nakatapos ako nakahiga ko. Dapat ganado. Tulad yan, kung di ko lang nararamdaman yung katawan ko na mahina, magdodonate talaga ako. Bibigay ko dun sa mama niya na nakakontent dito. Kaso pakiramdam, yung nararamdaman ko ngayon ay mahina talaga kasi puyat ako. Hindi ko kaya, baka bumagsak yung katawan ko. Pero kung kung di ako puyat, magbibigay talaga ako ng dugo. Kasi 6 na buwan nang nakalipas yung pag-donate ko sa kanya. Kasi maganda sa pakiramdam pag nag-donate ng dugo. Hindi lang sa nakatulong ka na, maganda sa katawan. Napakaganda sa katawan. Kasi napapalitan yung dugo. Kuya Benji. Kuya Benji, hello. Ay, Kuya Benji, kanina pa kita hinahintay. Sabi ko na Shoutout kay Kuya Benji. sabi ko, kasi na kaya yung 6 na account ni Kuya Benji. Kahit isa walang lumalabas. May bago naman to Kuya Benji.
Hello, Chen. Chin. Sabi ni Kuya Benji. Bakit Hindi na to kasali sa sa challenge. 1 hour na. Adla, kick out Kick na. out yan. 1 hour na Hindi lang na to po. kasali sa challenge. Ay, umuulan pala, sabi na. Kasi may may bagyo nga. Malakas lang yung bagyo. Ingat po Huwag. Ingat po yung mga taga Cebu, taga Eastern Visayas. Nasa, wala tayo sa Bicol. Sa Leyte. Kaya panay, din po kami sa Out amin. mo na ako, lobat si Bicol. Sige pa Sige, kayo, Kuya Maki. Maki. Maraming Sige, live na mangyayari. Mamayang gabi, magla-live pa rin kami. Kuya Benji, sali ka. Talaga mag-donate ng dugo. Okay, Kuya Maki. Sir Benji, shout out daw sa kay Elias. Masarap din tumira sa Baguio, Kuya Elias. Ayaw po. Kung Baguio malakas, City. kala ko. Ayoko. Gusto ko sa sa parte ng Benguet. Ganyan. Sa? Benguet. La Presa. Hindi sa may magandang spot dyan. Lalo yung pinunta nila Gio. Ayan, malakas na. Nakasama Si ano, ka. saan yun? Saan ba yun? Binggit ba yun? Si Apo, Ako lang ay Apo Wangod, saan yun? Binggit yun. Kung gusto kong mapuntahan, tapos magpapatato ako. Gusto ko siya yung unang magtatato sa akin. Wangod. Ako Wangod. Mag-donate, layo ka eh. Paano Ako si bang Ate ganun? Chen. Ayaw. Hello, Elias. Sabi ni Benji. Mulan na nga. Gusto kong patato doon yung dito langgam. Mula dito langgam hanggang sa paa. Tapos sa pinakadulo ng, ay dito pala, kalamay dito. Tapos mula paa, hanggang dito sa katawan ko, umaakit, mga langgam. CCTV muna, sabi ni Kuya Romel. CCTV nun. Ang dami nag-aano sa atin mo. Sana comment kayo para kwentuhan na tayo. Kahit anong comment ko. Kahit question. Hanggat kaya namin sagutin. Lakas ng ulan, no? Sagutin talaga. Pero maliwanag siya. Pero di ko madilim naman. Sa lang, sa cellphone lang. Pero madilim sa Padaan natin sa PLDT lines, Kuya Benji. Kasi ako nga rin, kung hindi lang ako low blood, talaga. Magdodonate din sana ako. Nakapag-donate ka na. Hindi nga, ako nga yung sinalinan ng dugo eh. Akala ko dati yan si Elias, tatay ni Chin Chin dati. Ah, Elias ng ibang Baguio Elias na City. yun. Si Elias Lagas yun. Elias yan lang dati yung Ito. pangalan niya eh, yan. Ang Gaw si Baguio Apo City yan. Wangod. Sa Ipugaw ba? Sorry po Si kaya Pugaw Elias. si Apo Wang. Kayo Kuya Elias, saan po kayong banda? Gusto ko yung sa ayoko sa kung pupunta sa Baguio, ayoko sa city. Mas gusto ko din sa yung bukid talaga yung nakikita mo, yung mataas na talaga. May nakita ko din, parang coffee shop ba yun, tapos walang signal. Ganda ng mga ganyan mga ganyan. Yung Bukid talaga. Yun yung mga gusto ko, dagat, ganyan. Bukid talaga. Grabe ang bukid. Ang ganda pag tinignan mo. walang signal, napuntahan mo na yung walang signal. Sa atin. Di ba gusto mong lugar yung walang signal? Sa atin, walang signal. May wifi naman. Di tanggalin, patayin yung wifi. Walang signal na yun. Ayoko na rin. Tahimik. So, bukid, dagat, ganyan lang. Kaya naman natin pumunta ng dagat na walang kasi malapit lang. Mga 1 hour lang. Motor ang malayo pa rin. Sa bukid ng dagat. Dun sa Benguet nakarating nanood ako strawberry farms. Makao pa din natin Chen kasi. Pero maganda daw. Nakikita ko lang sa mga nakikita ko lang sa mga Hayaan mo lang. Malay mo sa sunod na taon. hindi ko naman minamadali yung pasyal-pasyal. Malay mo sa sunod na taon. Matapos lang Naka-confine ka mga na sa PGH. Opo, Ma'am Marina. Pidget sa po, po kami. sa PGH na po talaga to. Totoo na to yung Sa kabalik-balik sunod na taon natin. kasi malay mo wala na tayong makarelax na tayo. Hindi ko Baguio po, pero dito ako Makakaipon na ngayon tayo. sa Mount Trail. Mount Trail, saan ba yun kuya? Mount Trail. Yung gusto ko yung mag-hiking. Monday na bukas.
Bukas po yung ano sa kanya. Monday na bukas Kuya Benji. Bakit may sumpa yung Monday? Nakakatamad daw pag Monday. Yung sabi. Marami yun kasi nung nagtatrabaho ko dati, ganun talaga pag Monday. Kasi kulang yung bakasyon. Wala yung day off mo. Ganyan din ako noon nung nagtatrabaho pa ako sa kumpanya. Nung binata pa ako. Tapos nung may anak na kami nito, Kote Monday, pinapasukan ko na. Wala nang day off day off. Walang day off day off. Tulad nung buntis siya. Walang day off. Walang pakialam sa ano, araw. Gusto ko pumasok. Mabilin, pero sa background natin Pero nung maliwanag. binata pa ako, pagdating niya ng Sabado, Malakas ang ulan sa labas. masaya na. Malakas ang ulan sa labas eh, pero Malakas maliwanag nga. sa kanya. Ano. Sabi po kayo, thank God at makapirahan ka na. Thank you po, Madrina. Ako dati happy pag Monday. Bakit Ate Che? Bakit happy pag Monday? Siguro makikita. Yan yung mga ano, yung kabataan days. Mas excited ka sa ano. Yung kabataan mo. Mas excited ka sa Ay, Monday. shout out kay Ate Catherine Guanzon. Nag-add siya sa akin ng Facebook. In-accept ko na. Si Ate, Na-accept ko na po yung add request mo sa akin. si Ate Catherine, umuwi yan eh. Nasa Bicol siya ngayon, Ate Catherine Guanzon. Sayang nga at dito kami. Nakapag-meet man lang na ilibre ko man lang sa ano, balot namin doon. Si Ate Cheng, siguro nung kabataan Ate Cheng, di ba? Paborito yung Monday kasi nakikita mo yung crush mo sa school. Di ba Ate Cheng? Totoo yan. Nung kabataan. Pero ngayon, ayaw na lang ano. Ayaw Nung na? nagtatrabaho na. Happy daw siya pag Monday. Siyempre sabi ko, kasi nung kabataan nag-school, happy kasi makita yung crush sa school. Pero na nag-work na, ayaw na. Mga saan na kayo, nawala bigla. Bagay din ang mga vloggers, marami pwede i-content, lalo mga adventure. Kami magandang lugar. Yun, try ko nga, mag-iipon ako Kuya India sa hanapin kita. I-ano mo ko, gusto mag-hiking talaga. Ayan nyo lang, makakaano tayo niyang ganun. Kailan ang surgery mo? Tomorrow po, Ma'am Rina, kasi wala pa pong oras. Kasi Ano, kailan yung surgery mo? wala pa pong oras, pero ano, bukas na po, Monday. Uy, yung crush ko taga Bicol. Yung crush daw ni Ate Cheng taga Bicol. Diba? Yung talaga pag Monday nung nag-iisip. Awig mo nga daw ni Cheng, pwede para na din namin nakita si Cheng kay Ate. Awig daw ako ng kapatid ni Ate Cheng. Sino ba? Yung sister niya. Naaalala mo tuloy Ate Cheng yung ano, kabataan days. Masarap alalahanin pero ano, pangit balikan. Hanggang alaala lang. Kabataan, mga sutil pa ang mga tao. Bliss. Ano kaya ang lagay ng panahon sa Bicol? Kasi yung bagyo talaga papunta ng Cebu eh. Sino? Palawan, Tatawid, Eastern High Visayas, school, crush ko yun. high school. Paano mo nakita, Tichi? Bicol. Eh, High ano na school. yun? Napunta po kayo dati sa ano? Dito sa Bicol. Baka sa ano, sa Bicol talaga yun, nag-ano lang, naging classmate mo. Gagawin ko profile anak ko. Okay, Kuya Benji, baka nakawin yung ano eh, yung profile eh. Huwag na lang Kuya Benji siguro. O kasi minsan, yung iba Baka nagagamit ng ano, mukha. Baka nakawin yung mukha, gamitin sa ano. Gamitin sa scam.
Kasi maganda yung anak ko ni Kuya Benji eh, naging ano ng cover ng magazine. Sabi niya, baka gamitin Kuya Benji eh. Kaya nga, huwag na po, baka gamitin sa pang ano. Kasi minsan ginagawang profile yan. Kaya nga yung anak ko po eh, hindi ko masyadong pina-expose. Yung pag nagbablog lang ganito, pero yung gagamitin yung picture yung mag-upload, hindi ko talaga ginagawa. Anak siya ng sundalo, kaya nasa Pampanga sila nakabis. Huwag na sa sundalo, Ate Cheng. Saan po sa ano? Taga saan po sila sa Bicol? Na Ate Cheng sa sundalo, Ate Cheng. Baka- Madaming ano yan, Ate Cheng. Baka kilala ko. Kung saan yan maano, ay nako. Madaming kwento Baka kilala yan. ko saan po sa Bicol. Madaming ano yan, Ate Cheng. Pag sundalo kung saan naka-assign. Kinuha nga ng friend ko dito sila sa paglilihian daw niya. Paglilihian. Totoo yan. Yung pinaglilihian, totoo yan. Hindi ko alam. Pero walang scientific na explanation tungkol sa lihi-lihi na yun. Pero karamihan totoo din. Yung paglihi-liin na yan. Kasi nung may nakita ako sa ano, na video, pinaglihian niya si Marian Rivera. Yung anak niya, hawig na ni Marian Rivera ng baby pa din. Tapos paglaki ng bata, kamukha ni Ding Dong Dantes. Siya po yung may sabi. Hindi ako. Siya po yung may sabi ha, hindi po ako. Bahala ka dyan. Joke lang. Ayun, discharge na nga sila. Bye-bye. Bye-bye. Sunod Ingat yan po tayo. kayo. Bukas, ang nararamdaman ko bukas, di ba, operan ka baka madaling araw. Tapos ganito, palalabasin na tayo bukas. Ayun, Ba't parang ayaw mo lumabas? hindi ko naman sinabing ayoko eh. Ayoko mag-expect kasi alam mo, pag nag-expect ka, na ano ka. Gusto mo nga dito. Gusto ko nang lumabas. Na-discharge yun sa atin. Sunod Para na din. makapahinga na rin tayo, para mag-follow up na, para makauwi na rin tayo ng kaibigan. Ang hirap pala mawalay sa ano. Sa ano ka. Hirap tulad kahapon na nag-39 na yung ano. Yung lagnat niya, grabe Kung talaga. malapit lang, iniwanan muna kita dito. Ang para hirap pinunta. ganyan. Ate Cherry, Kuya Benji, Kuya Rene, Kuya Elias, sabi ni Makbal. Wala na si Kuya Billy. Ano, bumagsak ulit. Bakit dito ang liwanag? Pero pag saan? Pag tinignan mo talaga, madilim. May ilaw kasi tayo. Hello, Mac. Sabi ni Kuya Benji. Kaya mamaya, siguro masarap ang tulog kasi ano, kasi kahapon mainit eh, kasi galing dito yung araw. Dito walang problema mag-live ng mag-live. Hindi malulubatan. Gandang hapon po. Malakas yung signal. Hello po yung Makbal, sabi ni Ate Cheng. Hindi ka pa inaantok, Ate Cheng. Hala, lagpas ka na sa oras. Yung PGH pala, halos isang siglo na ata. Ayun, kasi ano na yung taon nito. 1907 pa. Edison at Ami. Hello, Kuya Makbal. Sarap tunog ng ulan. Opo. Ano na pag sa ano? Ay, Kuya Jagger, hello po. Oh, Kuya Jagger, thank you po. Kahit tapos na po yung challenge, kwentuhan na lang po tayo. Thank you po. Ay, nakatulog daw po si Ate Cheng kanina. Nagpalipad si Kuya Jagger. Ay, Kuya Jagger, salamat. Salamat po. Pero tapos na po yung challenge. Oh, sa ano na to? Sa December na to. Sa December na po. Yan. Salamat Thank you po. sa maagang pamasko. Salamat po kay Jagger. Sa December na po yan, ma. Ano, magpapasok na. Hmm. Thank you po sa maagang pamasko. Sa December na Thank you po. At thank you, Kuya Jagger, kasi nandito na po kami. At
bukas, wala pa naman po ano, specific na oras. Pero, pag ano po, pag nag-fasting na ako mamaya, sigurado na yan bukas. Pero bukas po yung schedule kasi wala pa pong oras. Kasi kanina pa lang po ako na ano, yung ECG, yung nilagyan ng mga, ay si Ate Catherine, ayan, Ate Catherine. Hello. Ate Yan. Catherine, thank you po sa pag-add sa Facebook ko. Hello, Inaccept na po Brother kita. Maki, sabi ni Kuya. At yun, thank you po sa lahat ng mga tumulong talaga sa amin sa pabalik-balik dito. At ito na yun. Yes. Kumbaga sa dalawa, ito, yung isa, matatanggal na, isa na lang. Ang ibabalik ko dito. Pero syempre, medyo magaan na ang proseso niyan pagbalik ko kasi na-check na nila dati ko, talagang sure na operahan niya. Tsaka, pag sa tenga pala, sobrang bilis lang ng operasyon. Kasi yun din yung sinabi nila. Pag sa tenga, sobrang bilis lang ng operasyon. Kasi sa mga public sa probinsya, mura lang ang bayad. Kasi syempre dito na tayo nagpa-check. Dito na rin po mismo. Hello Attorney Gwanson daw. Sabi ni Kuya Benji. Kay Ate Catherine. Kaya mo yan, sandali lang yan. Opo, kaya. Salamat po kay Jagger. Yun Kaya talaga po. kasi nung ano talaga, di ba po nung pag-alis namin, dun lang medyo balisa pa yung isip ko kasi nga, yun talaga yung biglaan, tsaka madami dapat gagawin ako nung araw na yun na magpe-prepare din talaga. Kasi biglaan na po kaya yung mga... Buti nga, di pa namin naluto yung mani doon. Tapos di pa kami nakapagluto ng balot. Basta yun po, medyo Puro- biglaan. Pero kung naluto yun, ako, dadalhin ko yun sa bus, ipagtitinda ko yun ng bang. Tapos kahapon din, medyo mas balisa kami kahapon po. Kasi yung anak ko nga namin may sakit, pero thank God talaga kasi yun nga po, Okay na siya. umukay na siya. Mm. Pagdala nila dun sa hindi ko alam po kung syempre po kasi sabi dun sa hindi naniniwala sa albularyo kasi yun po yung namin. Kasi nung pinainom namin ng gamot talaga, bumaba naman siya. Tapos nang paggabi, tumaas na naman. Halos di na bumababa, 39. Hanggang magdamag siya. Sabi namin, pag ipadala na sa ospital, kahapon nga po. Pag hindi talaga bumaba. Pero sabi nila ng mga mother niya, itry daw ipa-albularyo kasi yearly talaga ganyan yung nangyayari sa kanya pag untas. Hindi ko alam bakit. Basta yearly, simula nung baby pa siya, ganyan. Tapos pinadala sa albularyo. Pag uwi, 36, biglang bagsak sa 36 yung niya. Yung temperature niya, magdamag na yun. Kaya, Basahin mo yung, Ano? yung comment ano. Kuya Rowel. hindi ko yahok pa. Ate Cheng, akala ko ako ang crush mo, charot lang. Yun lang. Taga Bicol. Ate Cheng, sagutin mo nga yan si Kuya Hok. Hindi ko alam ano sasagot ko eh. Alam ni Ate Catherine? May hilaw pa kayo na balot doon, Kuya Jason. Mayroon. Meron po hilaw doon. Ano sabi? Kuya Maclan. Meron. Ay, niluto na nila mama na po kagabi. nila. Sila po yung... Kasi yung 300 na piraso na in-order ko, sila mama nagtinda. Ubos. Tapos may 3 tray ako doon. Niluto ulit nila. Ubos din. Malakas po ang balot pag ganito pong season eh. Pag ganitong season, October yan. October, November, December. Kasi Kaya sabi ko sa kanila, marami ang, ng mga tao. habang wala kami, sila muna magtinda. Pero pagbalik namin, kami ulit. Sabi ni Ate Cheng, nasa Texas siya ngayon kaso ubos na yung buhok. Ibig sabihin, Ate Cheng, ini-stock mo pa din siya, Ate Cheng. Nang-stock ka pa din. Hindi ba nakakamubon si Ate Cheng? Ni-stock niya pa eh. Alam niyo wala nang buhok eh. Pudpud na pala yung gulong. Kuya Hawk, ikaw talaga. Ate Cherry, pudpud na pala yung gulong. Ate Cheng, nang-stock ka pa ha. Alabas na Ate Cherry yung fly. Mga ganun, pag high school crush daw, hindi makamove on. Hindi ko alam sa kanya. Wala akong crush na high school.
Tol Julius, labas ka nga dyan. Ate Maris, sama nga kayo sa kwento. Nang ma-COVID anak ko, nagbigay ng gamot yung Pearson ko nurse sa Makati Medical Center para lang nagdahilan na tatawa si Ate Ching. Makati Medical. Sa Makati, maganda tumira sa Ate Cherry, kung nandito si Tol Julius, asanin ganun. Kung kailangan mo pang dagdag gamot, message nyo lang ako sa messenger. Thank you Kuya Jagger, pero ano po, Kakahiya na. nahiya na po kami. Kasi si Ate Cheng, nagpadala na din po si Ate Cheng eh. Pag, hindi ko alam kung ano sasabihin, pero hanggat kaya po namin talagang, ano, kasi yun din po talaga ang, hindi ko alam kung bakit. Messenger. Ano ba sasabihin? Kaya di ko alam kay Jagger yung messenger mo kay Jagger. Pero ano po, hanggat kaya po talaga namin. Kasi, siyempre po kasi yung mga pinapadala nyo din po is, yun nga po, pinaghihirapan nyo din po talaga. Pinagtatrabahuhan nyo, pinagpupuyatan, kaya hanggat maaari din po. Katulad po nung nakaraan. Pero pag kaya na namin, Katulad po nung nakaraan talagang inaano talaga namin ng saka ano, pagtitinda para po. nakakaya pong Hindi manghingi. po kasi hindi po talaga ano, kasi kahit nga yung mama ko nga po dito po, baka alam po ng, baka di pa po alam ng lahat yung mama ko, hindi ako, kasi hiwalay na din po sila ng papa ko, hindi po talaga ako hindi ko alam bakit yung hindi kami sanay po mag ano, kasi alam po talaga namin kung gaano kahirap kumita ng pera, katulad nga po namin na nagtitinda din po kami. Mahirap po magkano. Yeah, pero thank you po for Kuya Jagger. At alam ko, madami na po kayong natulong sa amin, yung mga palipad niyo po. Sobrang laking tulong na po yun sa amin. Kuya Ate Cherry, hindi po yun, charot lang. Taga Bicol kamo. Tatawa si Ate Chin eh. Kung nandito lang si Ate Maris. Nandyan lang eh. Paano yun, ako taga Texas pero may konti pa naman akong buhok. Ate Cheng, sagutin mo yun si Kuya Bern. Hindi ko masasagot yan eh. Kuya Jagger, salamat daw po. Sabi ni Alan. Salamat kay Jagger. Salamat. Thank you po talaga. Pag ano po talaga, pag alimbawa, kapusin ng gusto. Hanggat Pero pag maaari po kaya talaga. namin maresolbahan, kami na lang po mag-ano. Kuya Hawk, ayoko sabihin na yun, baka ma-front page ako. Huwag niyo na po sabihin yung ano, yung pangalan Ate Cheng. Ano na lang, sagutin mo na lang po si Kuya Bern. At di ko po alam yung messenger mo kuya, ano, kuya Jagger. Kaya po, salamat po. Sabi ni Alan. Salamat kuya Jagger sa, ano, sa offer nyo. Thank you po sa tulong. Madami na natulong sa Simula. Kayong lahat po, pati si Ate Cherry. Kayong lahat. Kayo lahat po. Thank you po talaga. Hindi man namin maisa-isa. Maraming salamat po. Ako po kasi, hindi sa pag ano, talaga. Pag may nagbigay, kinukuha ko. Pero pag yung mag-message ako na manghingi, kasi ayaw ko pong masanay ng ano, ayaw kong masanay na yung nanghihingi na ano baga umasa sa ibang ano, sa ibang tao. Kaya po talaga namin. Kung kaya ko naman na maresolbahan, pinagtatrabawan ko na lang. Ano. Pwede utang, pwede. Pero kung yung ano talaga. Kasi nakakaya pag nasanay kasi yung tao pag ganyan nasanay sa mga ganyan-ganyan, baka tamarin na po ako. Hindi rin talaga tayo ano. Diba? Ano? Parehas nga po kami hindi Ewan talaga kung paano, panay ano. paano paliwanag ng ganyan. Pero pag may ano, Siguro alam lang kung natin halimbawa na may nagbigay na talaga, yun, mas nakaya pag tumanggi. Pero pag Pero hanggat kaya maghihingi, po talaga namin. Yun nga yung ginagawa namin. Talagang pinagtatrabaho. Kasi ayaw din po talaga namin ng ganyan. Kasi alam namin kung gano'n kayo kumita ng pera. Kasi iyan po, nagtitinda kami ganyan. Ang mahal sabi mo ni Ate Cherry Cheng ito, na-
Huwag kayo maya mag-message pag May Ano lang, ano. Ate Cherry, ang dami niyo natutulong sa amin. Natatawa si Kuya Bern. masaya at tama. Ito po. Ano po, yung nabili na po ba? Pang spray? Opo, nabili ko na po. Yung resita may. Ay, yung egg pala, hindi mo kinain. Ayan mo lang. Hingi ano? Sabi ni ano? Ayan. Hingi ako sa anak ko ng yen. Huwag ka, Kuya Benji. Nakapunta ka na po, Kuya Hindi Benji. to sa live charot. Kuya Ho. Ano? Kuya Benji po. Nakapunta ka na po ng Japan. Yan yung ano ng bata pa talaga ko yung direct country ng Japan. Kasi may Listen, snow. emergency kasi ito kayo mag- May cherry Opo, blossom. opo ate Cherry. Okay, may Ate Cheng. Sobra-sobra na po. Basta ako nasa likod ng ni Kuya Jagger at Ate Cheng. Sige po, Thank sige you po, sa sige inyong po. lahat. Sige po. Ay, si Kuya Jaime. Kuya Jaime, hello. Baka nagda-drive po kayo, Kuya Jaime. Salamat po kay Amy. Meron pa. At ni Kuya Jaime. Ano? Sige po, Makapunta ka na po. pag kailangan na po talaga. Magano po kasi Si Kuya Benji, nakapunta ka na po ng Japan. Thank you, Kuya Bern. Ako po i-appreciate all of you tumutulong kina parang Jason. Thank you, Ate Cheng. Kagising Ah, na. kagising Ay, ko lang. kagising lang po kayo, Kuya Jaime. Thank you po sa inyong lahat. Ate Margie, gandang hapon. Sa Miguel, yes. Yun. Ano ba sasabihin ko? Sa Japan, di ba na? Maganda. Hindi pa. Sa Hong Kong lang, Macau. Punta ka po ng Japan. Hello, Ate Sweet Maya. Ching. Si friend mo. Good noon, friend. Musta na kayo dyan? Okay naman. lang po, Ate Maya. Pwede na pa akong ilabas kasi malakas lang akong kumain. Lakas na po siyang kumain. Malusog na siya. At mamaya-maya maligo at matulog. Hanggang matulog na yung hapon. Magkape. Yan. Baka yan na mag-opera. Kailan? Yung lalaki na yun. Yung pumunta dyan. Mhm. Specialista yun. Yung pumunta dito. Na naka-polong ko. Diba yun? Meron. Kuya Elias, hello. James, sabi ni Ate Cheng, Ate Mayang, naimbag, maling. Tapos na ang operasyon. Hindi po Ate Mayang, tomorrow pa po. Bukas pa po. Wala pang time. Pero bukas na po. Bukas sure na, sure na. Pray lang po tayo. Salamat po sa pag-pray nyo. Sana maging okay. Okay, okay yan. Magagaling ang loob. May malakas naman ako kay God. Malakas tayo. Mm. Malakas na malakas. Hindi naman hindi ko hindi ako nag-aalala sa operasyon. Wala akong ano. Mas inaalala ko pa yung anak ko. Inaalala ko yung kalagayan ng anak ko. Sana hindi na bumalik ng lagnat. Pero sa mga ganito, hindi ko alam, manhid na ako. Kasi ganito din yung ano, nasigas nga ako. Nakabangon agad ako. Mamuta sa ano ko, pain tolerance. Kahapon nga, inano yung camera sa ilong ko, di ba may pinapasok. Gaano kalayo yung ligawan ko sa inyo. Mga ano lang po yung ligaw? Mga 30 minutes? 30 minutes. Ligaw 30 lang naman. minutes po, lalo pag nakamotor. Nakamotor na ba yun? Nakamotor. Yung ligaw po kasi, ano, malawak po yung Malawak. ligaw. Pero sa amin kasi, Kasi yung Kilamura, ligaw din yun yung Kilamura eh. pero malayo. Malayo. Malawak po yung ligaw kay Jogger.
Pero saan po sa Ligaw? Kasi pag sa Ligaw, kasi sa amin kasi ito yung bato, may papuntang Albay. Parang, kasi yung, di ba po may lake bato. Dito yan sila Ate May sa kabila. Kami dito sa kabila. Malapit lang sa Albay talaga. Salamat po ka, Benji. May bag nga malimong may Kuya Elias, sabi ni Ate Maya. Hey, Kuya Benji. Salamat po ka, Benji. Thank you. Kuya Benji. Thank you po. May hawak pa naman ako dito na ano na 10K sa wallet ko. Yung ano po ni Ate Cheng. Yan yung sinend nila Ate Cherry. Tapos yung tinitira ko sa ATM ko. Yung bigay nila ano Ate Maria J. Pero nagastos na yung iba. May 10K pong hawak sa ano, wallet. Kasi po yung ano po talaga. Pinamasahe. Yung ibang gamot na binili ko na. Ate Cheng, hello daw po sabi ni Ate Mayang. Wait nyo lang. Opo, Kuya Benji, thank you po. Kuya Benji, thank you. Kami for the record, hindi. Opo, isto ko yung high school crush ko ha. Naalala ko lang kasi. Hindi, kasi nasabi kong na-isto. Kasi alam mo wala ng buhok ko. Crush ko, naalala ko lang kasi taga-Bicol kayo. Kaya, nasabi kong na-stalk mo Ate Cheng. Sabi ko, Sabi Jagger, mo, wala ka nang... Danaw yata nakapunta. Doon sa bahay ng tropa ko 20 years ago pa. Danaw. Danaw yata. Barangay. Danaw. Barangay ba yun? Danaw. Wala na. Search mo yung Danaw. Sa Albay. Hindi po kaya linaw. Kasalina. Baka linaw. Ay, meron nga. Hindi nga. Meron nga. Ang banda yan. Barangay Bunaw. Meron nga, Kuya. Saan banda yan? Kuya George. Hindi naman sa mapa. Simula sa atin. Ilang minutes yan simula sa atin. Nakaano ko eh. Maray na apon ka ninyo. Ate Catherine, hello. Maray napon po. Kumusta po so Punda sa to? No, tanda eh. Mauran? Nag-uran na Ano minutes? 45 minutes lang po, Kuya Jagger. Ano malapit sa kanya yung Danaw? Ayun o. Ulanggi. Walang dito tayo, Patulik. Oh. Ulanggi. Ayun, kita ba po? Danaw. Ayun o, 45. 45 minutes lang simula sa amin. Dito po yun sa amin. Dito sa lake. Depende pa Malapit kung- din sa ano. Malapit yan dun sa Kawa-Kawa. Tingnan mo. Kawa-Kawa. Ano ba yan? No. Yung pasyalan. Malapit sa LCC Mall Ligaw. Sa sentro to yun. Sintro. Yan nga. Ayun na ano na natin ito, napuntahan na Nadaanan na natin yan. Sintro. Malapit lang po Kuya Jagger. Linaw ata po dito. Danaw. Dunaw, tama. May tama na po. ano, na-search namin. Na-search ko po. Yung May Dunaw talaga. yung linaw naman may Albay dalawang din. Albay pero may dalawa. Mayroon din linaw dito sa may San Vicente. May linaw din sa ano sa Pulangi. Malinaw pala yun, malinaw. Eh kasi nag-send ng picture dati sa email ko, high school picture ko. Nag-send pala Ate Cheng ha. Baka ano, crush ka din dun. Hindi ka lang nag-ano. Baka crush ka din, Ate Cherry. Ay, mauran daw. Lapok ka doon. Ay. Crush ka din nun, Ate Cherry. Hindi lang kayo nagkaamin. Thank you, Kuya Bench, for support. Ate Catherine Guanson. Ate Catherine Guanson. Diyan po sa Linaw, diyan sa may, yung diretso sa San Vicente. Taga diyan yung lula namin, mga Ragos family. Yung magulang ni ano. May ano si Kuya Benji kung taga Danao daw si Ate Cheng. Ate Bidang. Hello po Kuya Jason, kumusta na po? Ay, Ate Bidang, Ami. hello. Wala si Kuya
Kuya Bobby sa comment natin. Silent viewers lang yun kay Bobby. Okay naman. Ate Cheng, may sinasabi si Kuya Hok. Pabasa nga Ate Cheng. Ikaw na magbasa niyan, Ate Cheng. Ikaw Kuya na. Ruel. Hello. Kuya Hok yan. Ate Cheng, ikaw na magbasa ng comment ni Kuya Hok. At bidang naghantay na lang kami ng pera. Hindi ko alam kung madaling araw o umaga na. Wala pa eh. Dapat nag-fasting na. Mamaya mag-fasting ako madaling araw. Ate Ani, wala. Too late na. Ay. Too late Talangin na mo talaga. kumaya. Ate Cheng, nabasa mo yung comment ni Kuya Ho sa taas-taas. Pasagot naman po. Teka na. Ngarkan ko sa agong. Yan. Teka na. Diretso na. Hmm? Hello, Bidang. Kanta ka ba? Sabi ni Kuya Benji. Ate Bidang, oh. May ano daw si Kuya Benji. Kung kumanta ka daw. Hindi pa masagot ni Ate Cheng. Yung comment ni Kuya Hok. Masagot Ate Cheng. Kuya Hok, ang team song sayang. Ano yun ang kinakanta ni Ate? Ano team song? Aray? Aray. Aray ni Ate yan. Aray ni Ate Ate Jenny. Mayang. Yarabel na imbag na maling mo, tita. Tama ba yung pronunciation? Yun sayang, ano ba yun? Aray. Aray. Claire de la Fuente daw, yung sayang. Kaso gusto ni parang Jason natin check ano yung ano yung aray. Aray. Yung kanta natin Jenny. Aray. Naku. Kanta natin bidang. May inaalala kong kanta eh. Bagay na bagay yung si Ate Cheng. Ate Ching. Hello. Hello sa 13, matatag tayong 13 ha. Hmm. Ay, naka-update na pala. Sino? Si Idol, Franstar. Ah. Friend, namimiss ka na namin dito. Sabi ni Ate Mayang. Hmm. Ah. Kaya mo po pag magaling na si Mrs. Kasi paglabas niya, ano muna ako, stay muna ako dun sa bahay. Kasi kailangan muna yung mga gawain dun sa bahay. Siguro makabalik ako niyan, baka mga December na. Makabalik ako sa Pabaya Project, hindi ko pa uli. Depende. Pero kaya mo saglitan yan si Ate Mayang. Depende. Itakas mo nga si Ate Kasi Mayang. magpipiesta, Magkano kayo? tapos todo na yung tindahan, kailangan bumawi. Pero ako na lang yung siya, pwede siyang bantay-bantay lang. Tindahan, kaya ko yan. Kailangan natin. Puro ka kaya. Pag nabinat ka, ako na naman yung Ate Bidang, Puro tapos naman na tayo yung kantahan mahihirapan. ni Kuya Benji. Tapos na daw Kuya Benji yung kantahan. Pagaling ka po ate sabi niya. Ganun mo to. Ate Bida. Pakiman. Kaya rin. Ay, ito. Doon po ata sa umalis. Doon sa lumipat. I'm sorry po. Magalaw. May ano po kasi. Ate Bidang, meow. Cherry. Sabi natin siya. Ate Cherry, ang ganda pa ng team song nyo. Kaso na sayang. Malay mo, Ate Cherry, isa siya dito nanonood sa live. Baka nandito siya. Ate Cherry, okay. Si Kuya Hok, oh. Grabe pa. Grabe na yan. Ate Cherry. Hindi ka nakikita. Alam mo na kasi makita sila dito. Bawal Kunti ng lang. yung pasyente.
Pagalitan tayo dito. Ate Cherry, may sinasabi talaga si Kuya Ho. Sagot Patago mo nga lang naman. yung live natin. Baka bawal ito. Basta wala nang mahagip na ano, mga May dumadaan nga dyan. May dumadaan sila. Galad mo. Ate Mayang, Ate Cherry, hindi yung nagpaparamdam si Ate Maris. Kuya Julius. Busy yun sa ano? sa Busy GC yun sila. nila. Lodi Jason at Tata. Andito si Ate Bidang, narinig na yung song niyan. Aray ko. Aray ko. Aray ko po. Ate Bidang, good vibes lang po, Ate Bidang. Kantahin mo nga yan, Ate Bidang. Tapos Aray. i-dedicate mo kay ano, kay Kuya Ho. Anong oras ka maligo? Maya-maya. Anong oras? Maya-maya pagkakape ka. Pa ko inaantok ko eh. Dito ano, libre charge. Ay, pwede mag-charge. Tapos tubig mainit, libre. Pag morning, Pag morning, Ate Mayang, naimbagmet nga hapon, Yulita. naimbag, maganda, siguro magandang hapon, Ate Mayang. Magandang hapon sa riban ni Ate Mayang. Magimbag. Ganda ng buko ni Ate Mayang. Ganda niya pa. Sayaw-sayaw ng ganyan. Siguro Kuya Hawk, ang sarap mang inis ng bata ko. Na-judge na yung pagkabata ni Kuya Hawk. Yun ano, Kaya ano daw, magasar si Kuya Hawk. bullying. Nambubuli. Gas-gas na, kaya wala nang aray. Joke lang po. Is tayo. At ibidang, Kuya Rowel. Aray na Naku, po, meow. meow. Sabi ni, ano na, ni Ate Bidang. Ate Maris. Jason yung pusa. Yung pusa. Pag kumakanta, Pass nga ng boss ni Ate Bidang eh. Kaya nga yung ano. Ano yung kinakanta ni Ate Bidang? Yung ano? sisgan. She's gone. Sabi niya ni ano, Ate Maris. Jason yung pusa, huli mo yung pusa. Sayang kung hindi ko lang na-break yung heart ng dati kong GMI libreng doktor at pharmacy na sana tayo. Oh, Eh, ano Kuya Jagger eh, kasi may mga pagkakataon talaga na ano. Siguro, hindi talaga. saan yung pharmacy niya, Kuya Jagger? Hindi, sabi niya. kung Bilhan ko nga. Sana may libreng doktor at pharmacy. Kaya nga, pero ngayon, Magkakatuloyan sila. meron pa rin yun. Saan sa Makati? Pinagtulungan ka natin, Bida. Nagtulungan ka natin. Ganun talaga Kuya Jagger, may kahit. Ay, sa Makati Sabi nga, na. Makati. Ini-stop na dun siguro. Sa Makati. Di nasabi na ni Kuya Jagger na ano sa Makati sila. Ano yung Kuya Jagger, first love mo? Tapos Makati. nag-break pa kayo. Pero kahit ganun talaga, kahit anong Saan banda Kuya Jagger sa Makati? Sa Pimbo? sa web. Ay, ano yung Pembo, tapos ano yung mga ano yan eh. West, di ba? West Pembo. At Bidang, basta maalala namin dito yung song mo. Tawa-tawa kami dito kasama yung miyaw kay Ate Maris. Kay Busy si Ate Jagger, Maris eh. you're not meant to May be. kilala ako dyan sa PGS. Yun, Doon PGS. Alferez, nag-assist sa pasyente taga Singal. Oh, Alpat. Baka ibang word ko siya, Kuya Benji. Oo. Sa Pimbo. Pembo nga, doon po yung Ah. Pagka ano lang pala kayo ni Kuya Benji. Si Kuya Benji sa Makati din. Si Kuya Benji eh. Kuya Jagger, sabi ni Ate Mayang, you're not meant Doon to pala be daw. lumaki si Kuya Jagger. Hindi daw kayo meant to be. Sabi Lapit ni lang Ate pala Mayang. Kuya Jagger. Pimbo. Sa Pembo, nakapunta na kami dyan sa Makati nung sinama ko ng kapatid ko. First time ko makapasok dyan, nanonood ako sa mga Sa Pimbo rin ba gayon? Ayan. Sila Ningning. Wala Pimbo hindi. yun. Nakapunta ko nung sinama ko ni ate. Kasi si ate sa foundation yun eh. Sa ano, sa Santa Mesa, sa Bides Foundation. May Dyan dati yung bahay ng bossing ko. may pinuntahan kami dun. Diyan talaga sa city ng ano talaga, sa Ano na yun? Pag nasa city ka ng Makati, one way yun. Oo nga na, Hindi kang mawala dyan eh. Makati, pag sa ano ka, kung saan ka bumaba, iba na yung sasakayan. nag-ano nga kami, nag-bus kasi may mga bitbit kaming mga papeles na eh. Tapos yun na ano,
Manghang-mangha ako sa Makati, ang tataas ng building. Taga-bundok talaga. Ano yan? Taas ng building, Naglalakad ka tapos- nakatingin lang. Tapos fully aircon talaga yung building talaga, as in pagpasok mo, ang linis talaga. Tapos fully aircon. Tapos basta yung sakay nila, puro aircon. Pay mo ba doon? Puro aircon. Tapos nakakalito yung Beans. si Kuya Beans, ano pumasok ulit si Kuya Beans, maybe September. Maganda daw sa Makati. Makati, Pasig. Yan yung naglalaro ng mga city. Pero yung Alabang ngayon, parang Makati na rin yung Alabang ngayon. Wala na yung Star Mall. Dumadami na yung yung mga building sa Alabang. Nakakalungkot yung Star Mall doon. Kasi nung Vince did hello, shout out. Vince Pitt daw. Sabi ni Kuya Hook, yung Star Mall sa Alabang, kung may nakakaalala doon, di ba? Nakakalungkot lang nawala na. Kaya nyo na lang if nandyan pa si June Alferez. Ano po siya? Doktor po siya, Kuya Benji. Dok nga ni. Ay, doktor. Kaya tanong. Baka sa ano siya? Ang daming word dito eh. Jun Alperez. May pedyo sa baba, dito sa amin, sa kabila. Among Manong Roel na ate Bidang. Joker. Joker. Data dito, ayan. Ayan, yun. Tama ba yung sa 8 viewers ko, hello. Hello sa inyong lahat. Yan. Hello, salamat sa kwentuhan. Ate Cheng, nawala ka na. Nakatulog na yun si Ate Cheng. Tulog na yan si ate Cherry. Baka tumatawa. Baka hindi makamove on kay Kuya Ho. Kasi pag hindi daw talaga, meant to be, hindi talaga eh. Sabi ni Ate Mayan. Oo. Kasi kahit anong pilit talaga, pag hindi ka talaga nakalaan sa kanya, hindi talaga Sa mawala. naghahatid ng mga pasyente. May mga pangalan naman dito yun eh. Limutan. Meron. Si Romel, wala po tayong kaubaya, Kuya Romel ha. Wala po tayong Moira ngayon, Kuya Romel. Nandun yung mga kapatid ko nga sa bahay. Pag Sila uwi na nag-aalaga. Pag uwi ko, sigurado. Pag uwi Kuya Romel, lahat ng kata ni Moira, ipi-playlist ko yun sa kanila. Titingin nga ako ng speaker dyan sa sa Raon. Titingin ako eh. Kasi nakikihiram lang kami. O, kasi nangihiram ako ng speaker dun sa pag nagla-live dun sa bahay. Para Tingin ako sa Raon kung magkano yung speaker. para para- mabigyan kayo ng magandang sound. Para maganda yung tugtog pag nagkakantahan sila ni Nick. Ate Mayang, mayat tahan kayo maboring ken. Ate Bidang, halata met ni Ate Bidang. Masaya yan, Masaya parehas yung parehas ka din. At Inday, Inday asawan Idol San. Ilang days lang yun si Ate Inday. 2 days ata? 2 days, 3 days. Pero at least nakapasyal siya. Baka sa next time, Boreas. Gusto mo rin makapunta ng Boreas? gusto ko din yan. Kaya Baka sa pag- mga islands, Pag ano, punta tayo. mahal ata. Ay, Iniisip, hindi, pasensya na po kung parating ganyan yung isip ko. Yung, kung gusto mo sa sa December, dyan kila Japper, ay, Edel Japper. pasensya na po kung parating sabihin yung mahal yung ganyan. Kasi wala Kapatid po siya akong ng ano eh. hipag ng agong ko. Kapatid ng hipag ng agong ko. Try po namin kung makita po na. Sobrang lawak na talaga ng PGH. Ang daming word eh. Kami nga Pero po sa ayan nga word. sabi ko sa iyo, kahit anong daming kalaking lawak, pero yung taga sa amin, nakita ko pa dito. Siyempre, Malawak yun. makikita mo yun kasi kakilala mo talaga yun. Kaya nga. Gulat siya, nagulat din ako. Pero alam na natin na nandito. Alam ko talaga nandito siya. Kaso bigla, makita mo bigla dyan. sa labas nag-aabang Oo. ng ng pagkain. Tapos yung taga ano yun? Sinabi, taga Samar. Makasama mo lang. Oo. Binigyan ko ng binigyan ko ng tinapay. Kasi
Nakita ko na sa paglabas ko, nagkausap kami. Pagbalik ko, bumili na ako ng maraming tinapay kasi bibigyan ko nga sila. Ano mo nga yung ano, tubig? Kasi, Tapos yung gamot. tapos pagbalik ko, wala na siya. Yung gamot. Yung nasa kulay diba? Wala na pala tong laman. Nakaubos na kami. Isang gamot. Yung isa. Tapos, nung pagbaba kong bibili ko ng pang-spray mo, nakita ko ulit siya. Kaya binigay ko yung tinapay. Na bumalik ako dito. Yung pinapay. Palaman. Oh, tiklit. Yung puno naman yan. Ba't punong-puno to? Kahapon hindi. Isalin mo muna doon. Grabe, ang puno. Kunin ko lang yung map. Kwentuhan mo kayo. Wait lang po. Kunin ko lang po yung map. Kasi sinusukat yung tubig niya. Bawat inom niya sinusukat. Tapos pag umihi naman siya, sinusukat din. Saglit mo. Kayo ben manong Rowel manong nagbuya ka. Live buya noli. Tatay. Taga-Singgang pa ako Manila. Kasing galong. Bako. Lapit pa rin yung Santa Mesa. Isang sakay lang. Sakasakay lang yun. Sunod na station yun. Diyan lagi-lagi mo nasasagasaan, di ba? Healthy mayang hello. Kuya Benjo, hello, pumasok po. Yung cellphone? Ay, oo. Isa yun. Mamaya na yung sa akin. Uy, dati mayang nagbuya. Ba't nawala yung connection? Nabunot siguro. May ginagawa. Nabunot mo. Yan, thank you sa nakakwentuhan namin sa lab. Kuya Jagger, pisting ba si... Fasting pa si Commander before surgery. Opo, opo. Mamaya po, wala pa po. Wala pong sinasabi, pero inanuan na kami. Inabisuhan na. Inabisuan na magpapasting na. Kaya siguro yun yung sabi nila. Baka ang ano niya is, sige, kain-kain ka para mamaya magpapasting. Pinapakain kaso di, laging may tira. Kasi pag nagpasting na siya, Wala na kahit tubig. pero pagka-opera sa iyo, kailangan may pagkain. Para bumili na muna ako ng pagkain. Bawal ang Ice cream, sabi mo ice cream. bawal sa mainit. Anong gagawin? Naalala. Siyempre, bahaw. Tsaka malamig. Sabi mo nag-ice cream ka. Oo, no. Siyempre. Ano ko sa lang yung matutunan. Ay, yung lugaw na lang sa bili ko sa labas. Yung, may lugaw ba yung... Oo, doon sa harap. Hindi yung sa Windows mo. Sa? Windows, may lugaw na. Diyan na lang sa harap. Shocking. Yung shocking yung sa labas. Kaya na lang walang ano dyan. Nakala lang yung pansin. Di may lugaw dyan, naalala ko nung... Ba't tumatago ka? Nakita na lang yung ilaw. Ayan, wala. Nag-i-spray siya. Kahit pa Yung naman. dati nung binunutan ako ng ngipin, nagkain kami dito yung sa shocking. Masarap yung lugaw. Ano ba? Hindi, yun nga. Yung lugaw. Ano yung lugaw? Masakal din. Sa shocking na may ano po sa may show may kasama. Ano yun? Ano yun? Hmm.
Basta lugaw yun. Hindi. Para ibili kita, tapos para mabahaw Noodles na. yun eh, noodles. Mainit na. Ako nga yung kumain. Ano yun? Lugaw nga yun. Pag po yung pag-fasting po, no food, no water talaga po. Pag madaling araw ata, before 11 po ata yun eh. Yung naalala ko dati. 11 ng gabi, bawal na talaga. O 9. Pero, itong katabi namin, ano perahan ngayon, inurasan ko parang 4 na oras. Hindi kasi ano pa yun sa recovery. Nakatabi natin, kagabi pa yun eh. Eh? Anong oras ba kagabi? Ano, basta gabi yun eh. Tapos ngayon lang makalabas lang. Kasi depende kasi ang paano mag-isip. Baka hinintay pa na magising. Siyempre, pag mag-ising na, doon ka lang ilabas. Hindi ka na hindi ka dito para mag-ising dito. Kung sa retiro doon, pag na-ising ka, makailangan. 13 viewers pa. Ano ba yun? Kuya Benji, nasa phase A pala kayo. Sabi ko na, ingat po kayo dyan. Sabi ni Ate May, uminit na ako. Nawala na. Pagka-opera, hindi ka rin sa recovery. Pero last na, ay nung na-operahan ako nga. Nun, saka yung doktor kasi yung nauna sa akin hindi pag-gising, pero ako gising na. Kaya ako yung nauna. Di ba sabi mo na nung inoperahan ka na una, hindi ka nakatulog? Tulog ako. Sabi mo hindi ka nakatulog. Tulog yan. Tulog yan. Alin yung hindi ka nakatulog nung pinanganak mo si Bebe? Oo, Nung sinisaryan ka? Nung ako kay Bebe. Saglit-saglit yung tulog. Nagising-gising. Pero ang daming sinaksak na gamot sa akin kasi nasusupang na ako. Saka nararamdaman yung kalabog sa tiyan ko yung may pinapasok na ano. Ano? Ayun eh. Basta na nag-aari-ari ako. Kaya pasak na naman ng anesthesia ata. Ayun. Pakainin ko ng mga aso ko catch you guys against black surgery and have a speedy recovery. Thank you po, Kuya Jagger. Thank you. Thank you po. Salamat po kay Jagger. Thank you po sa pakulay, sa mga Sa pamasko suporta. po. Thank you Salamat po. sa from simula nung hindi ka pa naka-challenge no? Nung bumabagyo. nung bumabagyo. Doon lang namin nakilala si Nia Jagger. Nung Grabe. bumabagyo. Pinakanta pa ako ni Kuya Jagger ng Bahay Kubo. Hindi namin alam kung anong bahay kubo. Kaya hindi namin yung makakalimutan Kuya Jagger. Salamat Kuya And Jagger. sobrang tuwang-tuwa yung mga kapatid niya eh. Kasi hindi man namin nasabi pero kinabukasan yun bumili kami ng masarap na ulam Oo. para sa kanila. Tinurate ko rin sila nun. Kasi kahit paano kahit may dumadating sa amin, konti man o malaki, parati Babahagi. namin tinitreat yung mga kapatid niya. Thank you Kuya Jagger, ingat palagi dyan sa ni Ate Margie. Yun po yung ano namin eh, kasi mababait kasi yung kapatid nito eh. Yung mabait din ako sa kanila eh. Pero pag hindi sila mabait sa akin, hindi ko sila mabait sa kanila. Coffee po tayo with Rainbow Mia. Rainbow Next. Uy, salamat. Grabe. Ano pa alam eh. Ano yun rin? Itry nga din namin mag-coffee Kuya Ben. Yung alam ko lang Kuya Benji, yung rainbow sa langit eh. Ito yung ano namin ngayon. Ito yung coffee natin. Free sugar. Ano Sugar free. Hindi yan. Ito Kuya Benji. Oh. Kasi tumatanda na tayo ito. Brought to you by Sugar Free. Tumatanda na kasi. Friends. Success yung challenge mo. Congrats. Grabe friend. Dapat. Thank you Thank Ate you, thank Mayan you. sa inyo. Thank you Thank you sa sa sayaw suporta mo niyo. Ate Mayan. Grabe ang sayawan Ate Mayan. Nagkanda. Ihi na si Ate Oh, Mayan. thank you sa inyo. Siyempre, kung wala sila Ate Mayan, hindi talaga yan nangyayari. Kaya thank you so Thank you. much. Maraming salamat sa inyo. Sa pasayaw-sayaw. Yung talagang naalala ko yung naihi si Ate Mayan. Sorry Ate Mayan. Sa dami ng pwedeng alalahanin yun pa talaga. Pwede naman pag ginaganyan-ganyan ngayon ni Vicente. Parehas kayo. Wow! Yun talaga yung kilitin ko. Hmm. Sa batok. Number 3 pa ata mamaya. Wala na ata yun eh. Tapos Mayroon pa may sasabihin pa. Last mamaya. Kasi yung live kahapon,
Diba yung live kahapon, may nag-live pa kami. Pati ko nag-live pa. Kung ano ba nga, may pumasok pa na dollar yun. Sasabihin ko yung mamaya ni Idol. Last na mamaya. Pero nakafocus na talaga dun sa challenge. Oo. Ito din na to kasama sa challenge. Luminit na Tapos tayo. na. Sobrang init na. Ito yung pinalipad ni pinakulay ni Kuya Jagger. Sa Maagang December na pamasko yan. po yan. Thank Sa you. December na yan. Tapos kung yung mga vlog ko. Yung December views na yan. sa Oo. vlog. Papasok ko yan sa December na yan. At yun. Ano? Wala na si Ate Jane. Tulog na talaga si Ate Tulog na Jane. yan. Tulog na. Kasi pagod na rin sila eh. Oo, kasi ano na, hating gabi na ata sa kanila. No Ano? problem. Maliligo ka ata. Oo. Mamaya naman tayo mag-live. Magbababay na ba tayo? Ayan po. At babay na muna siguro. Mga 8. Para makapag-live na din si 8 o 9. Nandyan 8 pa o ba? kaya 9 magla-live kaming gabi. Nandyan pa ba si Kula? Tanongin mo nga, baka nandyan pa. Magla-live din nata Oo. siya. No problem, Ami. It's fun. Ate Bidang. It's so full of fun, I think. Ate Bidang, hello. Salamat ate. Just let's listening to Ate Cherry, magbabay-bye. Rainbow Milk. Evaporated. Ulam. Hindi pa po kami nakatry mag-coffee shop. Kuya Benji, kaya medyo ano Ingat kami. ka dyan, Ami at friends. Salamat, Ate Maya. Kuya Ay, si Bruce. Kuya Bruce. Yan, shoutout kay Kuya Bruce. Kuya Bruce, salamat po sa suporta nyo rin. Thank you At po tapos sa na yung ano, challenge. Tapos na po yung challenge. Thank you so Thank much you. po sa Mm. sa pag-message po kay Idol, oh. pag-suporta po sa amin. Thank you. Thank you po. Kain po tayo ng pansit. Ay, sarap ng pero Yun. Ano yung pansit ba to? yung pansit masarap Waiting yun na sa lang kanin. nyo. Kasi, Bago. opo. Salamat Thank kay you, Benji. thank you, Maraming salamat. Benji, Ate Bedang. Thank you, thank Okay you. lang dyan. Sige, pahinga na muna kayo. Sino ba sunod maglalaro? Di ko alam. Bahala sila kung sino kasi ngayon, Try na kayo. kasi kahit sino pwede mag-live eh. Kasi yung Basta naka-challenge wag lang si... tayong tatapat kay Kuya Noel. Saan kayo? Nasa PGH na po kami, Kuya Kuya Bruce, Bruce. ito PJH na po. Nag-aantay. Ito na po yung ano na. May ano na siya. Yan, may bracelet na po. Ito po. Hmm. Naghihintay na lang. Kahapon pa po kami dito. Bukas po ang ano. Dito sa PGH. Opo. At bukas, di pa alam namin kung Anong araw. anong oras bukas yung yung opera sa kanya. At yun, Ate Cherry, by have a blessed Sunday. Eh, grabe talaga ang English yan. Ano, At natin yung malupit Maya. na mag-English yan si Ate Maya. Kuya Rowel. Romel, ano ba Rowel? pa? Gaydan ba yan? Gaydan. Ate Bidang. Kuya James. Kuya Jaime, thank you po sa lahat. Thank you po. Mamay- At magbabaybay na muna po kami Pansit para... Malaysia. Hindi, Sarap hindi ko niya. pa yun natikman, Kuya Ram. Kuya Jaime. Research ko nga yun. Ano naman? Ano kayang magpadala ng ano? Ano ba magpadala? Ano surgery? Sa ano po, nasal Yung polyps po, ilong niya. Kuya Bruce. Thank you, Ate Mayang, Ate Bida, love you daw, sabi ni Ate Chen. Paano kayang magpadala ng ano? Ano ba magpadala tayo ng pansit sa kanila? Yung hilaw. GNT. Wala yun, overseas yan, hindi ko alam eh. Paano ba kaya? yun? May Ano mga- ba kay kay Bait Ate bayan Cherry? yun. O kaya kay Kuya Jagger? O kaya kay Kuya Benji? Ano? Pansit, no? Buti, Blessed din po, Ate Maya. buti sa Hong Kong pag may umuwi, mabilis lang eh. Sa kanila malayo. Siguro maano pag may umuwing taga sa kanila din. Kasi Yung yung ano, magbabakasyon din yan sila. Pag nandito na lang. we love sila. you too. Hello, Hello, sweet sweet Nakinig Ching. lang ako kasi Nakinig. pagulog na. Yan. I'm praying for your healing. Thank Yun, you, salamat po Kuya kay Bruce. Love you din po Ate Cherry. Ingat po. Lagi sabi na Ate Siguro Bida. anong time ba yun? Magano? Madaling araw ulit. Kailan? Alauna mga yung madaling araw. Di mamaya mga 8. Mga 8. Para gising pa sila. Kasi may na mag-live na ano eh. May mga tulog na eh. Maganda lang yung ano kasi magdalag yun si Ikaw, si Idol kasi- Vlogger. Alin? Tapos na yan. Kasi kung magla-live tayo madaling araw, baka naka-ano ka na. Nakapasok ka na sa Hindi pa yun. ano. LBC daw.
LBC? ba? Baka GNG. LBC. Pag umuwi na lang po Pwede kayo, siguro baka LBC. kayo sa amin yung bumalik ka. Thank you, Kuya Benji. Salamat, Thank you, salamat. thank you talaga, Kuya Benji. Grabe ka na. Opo, to, Ate Bidang. Ingat. Ingat din po kayo dyan. Ano ba yung sasabihin ko? At Pag nagbakasyon na lang po kayo sa Pilipinas, siguro mas, makakaluwag-luwag na rin yung ano, siguro mas, isipan. parang mas madali. Pag nakauwi po kayo, pag mag-update po kayo kung nakauwi kayo kasi para mabilis padalhan pag nandito. O sa bagay, si tulad nga ni Idol Japper, pinadalan niyan dati ni Kula ng ano eh, laing. Napagkama ng pamaruan. Laing. Yung to yung laing, mulabi ko lang dyan sa ano, hanggang dyan sa Bulacan, sa Bukana. Kuya Ay, Bulacan. Benji, si Ate Chen, Saan? Kuya Bukana. Jaime, lahat po kayo pag salamat. nakapagbakasyon po kayo sa Pinas, mag-message na lang po kayo. Kaya comment na lang po kayo sa mga upload mo para Tulog ulit, update. Oh, para Kuya po Bros. para po maano po namin din, mabalik din po yung ano. Yung mga May kama. Ito. Laging wala sa higa. kaya daw ka sa buhok. Bukas daw po. Oras na pass na. Oh, Ibu ka na ngayon ha. Tapos may kuha ka lang tabi-tabi pero doon sa dulo. lagyan ng suwero. O sige po. Maligo ka na ngayon. Opo. Isa lang po. Ayan po at pinapaligo na yung asawa ko. Tapos kukuha na ako ng lagay ng swero. Babay na muna. Magbabay muna po kami kasi asikasuhin ko muna. Kasi, sa lahat. oo. Thank you po. Maglalagay na ako dito ng ano. Kuya Benji, Kuya Bruce. Lagay ng Benji. swero dito kasi Thank you po lahat. lalagyan na siya. Bye-bye po. Kuha Oo. lang po ako. Ligo ka naman. Yan. Babay na po tayo. Pinapaligo na siya tapos mag-ano na kami ng swero dito. Hello, hello. Babay, babay, babay. Love you all, love you all. Kuya Jagger, bye. Sana maging okay yung operasyon bukas.